Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulad na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo o dasayan kabuwasan Makterion Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mojares kay bamot si kapaborito Errol Horado
Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Miyerkules, petsa 14 bulan na Enero 2025. Jada saray ulo na balita da lokal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Driver, tandatin empleyado, na plagad 5 na taklay na uloy, 748,000 piso kantidad na Shabu, asamsam na otoridad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Biktima na aksidente sa case inatoy sa kibot so walad patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. PNP Rosales sa nulonggaring mat adingkasan drug bypass operation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Unda pagtayo at saray ulo na balita da nasyonal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Gawaan ng Presidente Marcos so makanapagan piyan na pasenpot si Saldico. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. So to, impasiguro to ma-plus o aksyon na Senado at impeachment laban at ng Presidente Marcos tan na Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dating Presidente Duterte agakunon sempet jad Pilipinas do si Marcos ni si Presidente at bansa palapag nan pulong Duterte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sara Diskaya ang isaklang na not guilty ni paakar at graft and malversation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Napagkakalaan sa travel tax, Judge Sari Economy Class Passenger palapag ng Senador Rape. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:07 na Kabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Bus driver tandatan empleyado asakuti ada ginawan anti-illegal drug bypass operation yung kasahan na saraya kabiyangan nataklay no ulo jada pangidaulo ng PNP Police Colonel Merculio, PNP Provincial Director na Pangasinan Police Provincial Office panamaglay na Provincial Drug Enforcement Unit bilang lead unit. Jada koordinasyon na Provincial Intelligence Unit na Pangasinan PPO, Provincial Intelligence Team, Pangasinan Regional Unit Intelligence 1, Regional Intelligence Police Regional Office 1, Regional Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1, Tan Labrador Police Station. Jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 da San Fernando La Union. Ginawa sa operasyon na Jada Bali na Labrador, Pangasinan yan ang resulta na impaka-aresto at duwarang katao. Yaman tao na 43 anyos wala asawa, bus driver, residente na Labrador, tan 38 anyos malalaki, dating government employee, residente na Lingay na Pangasinan. Asam-sama da saraya suspect, so taluran not tied transparent plastic sa siya, ya walay balaton 110 ya gramo, walay kantidad ton 748,000 piso. Asam sa so 1,000 piso bill, ya bypass money, 44 ya piraso ya 100 ya impasirok siya kwarta, sa kaya black smartphone, duwar wallet sa yan ay kargan na Cebu, tanduaran na motorsiklo. Saray daduaran suspect so nawit the district hospital piani pasilong at medical examination anti siya sikra inawit the Ordaneta City Satellite Forensic Office kay bayray kumpiskan na ebidensya.
impisok iredwaran suspect jada Labrador Police Station tan kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 sinsigap laban ada duwaran na suspect sa tanya matalunggaring operasyon na kapulisan na Labrador. So may panagnak gagawin da so commitment piyan na napaer so illegal droga da sa luyag na Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Inatoy sa 31 anyos ya laki legan na iaobserbahan jad patambalan so sakay kaibato niya kaya rin nagawa so impanbanggaan na luluganan ya gawa jad Provincial Road na Barangay Kabatuan na balay na Umingan Pangasinan. Jad investigasyon na pulis Umingan umbabatik jad karukuyan na highway iray biktima na nabigla na gimanggam irad linya nakaabutan da na motorsiklo ya bimangga ada bunega tana bimasigira ada sakinin na akapradan tricycle napunsatan niya ang kagawa ni basibas iray duwarang biktima ya singiga na sa amin pagagamurdaran niya na sugat jad nandurang parte na laman na tan si karay tampol yung batik jada patambalan did on arrival at hospital so 31 anyos iyalaki ganya sa may kaibaton na bi so pulisya tatambalan at sa abitlan patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Successful so ginawan anti-illegal drug bypass operation na ginawan na pulis sa Rosales kaya rin nasingkat so sa kayabi suspect. Unong adakina na Rosales Chief of Police Major Noel Kabakungan, Chief of Police sa may ginawan bypass operation. So ginawan laban at 44 anyos sa suspect yung naglako na fire extinguisher jada syudad na Dugupan ya Narol jada Barangay Carmen West balay na Rosales Pangasinan. Akumpiskat suspect so 29 ya plastic o plastic sachet yan ang karga na Cebu ya walay timbang ton 146.18 ya gramo mambili na 994,024 piso. Unarapad kaso nin sunggay na Section 5 at 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Unaabot ang 300,000 piso kantidad mo na siya buso kumpiska ading kasana anti-illegal drug bypass operation. Yan ang resulta din pakaral na 42 anyos siya laki dyan Barangay Carmen Esta, Balay na Rosales, Pangasinan. Ang kumpiska suspect so 12 na plastic sachet. Yan ang karga na siya buya walay balato na 60 gramo mambili na 340,000 piso. Sa may na-arrest ng suspect sa wala na listahan na high value individual. Yasikato so unarap at insunggay na Section 5-11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ere katibukelan niya balitad lokalang tista yung dapag saray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na!
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras tila alas 6:17 na kabuwasan. Pangipatuloy na programa na Maabig Aya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, sa nakakolopinida sayan na kabuwasan, Makteryon Lingkor, ati magtipangasinan Dennis Muhares. Dahil nagyalaga rin tayo, so tayo ba tayo si kapaborito Errol Hurado. Ya Pileston elilira machapor to. Nala po Japantal. Jada technical control wadan si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Araw po ngayon ng Miyerkules, petsa 14 sa buwan ng Enero 2026. Oha, nasa kaligatnaan na naman tayo ng buwan ng Enero. Mabilis ang takbo ng araw, ha. Tumatakbo ang araw. At good morning sa lahat ng mga masugid nating taga-subaybay dito sa ating palatuntunan. Sa 4 na sulok ng Pangasinan. Ayan, dumating na yung ating kapartner dito. At siyempre, pabatiin natin ang ating kasama. Galing sa Japan. Tinambok na ka, Ken? Taiwan? Wala, iba yung ruta eh. Taipei, so Ken. Nilandigan mo, di man na Japantal eh. Japangasinan. Amay Ken, amay national news ta at medyo yan. Akin tani amay kaya nga eh. traffic eh. Medyo na matraffic ngayong maaga eh. Ken. Kaya bukas. Siyempre, ang mga issue ang ating bubuksan ngayong umaga. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, at maging anyong mga pagbate, pwede kayong mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number
0927-9742-784. At sa ating pong Facebook page, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Aha. Umpisa na natin ang pagtalakay sa mga issue. Talakayin natin itong pangunahing ordinansa na may kaugnayan sa plastic na hindi na i-implementa sa lungsod ng Dagupan. Kapaborito, oo. Pero maraming plastic basura. dito. Hindi yung plastic na politiko. Mga plastic na politiko. Iba yun. Iba. Yung mga basura. Oo. Itong Ordinance number 1929-2009, o mas kilala bilang Comprehensive Solid Waste Management Ordinance. Mukha yatang mahimbing ang pagkakatulog dito sa siyudad ng Dagupan at hindi yata naiimplementa. Nagsayang lang ng pagod at oras ang mga konsiho ng lungsod ng Dagupan na hindi naman kayang ipatupad ng nanunungkulang mayor. Ang mga batas na yan ay hanggang papel labat siguro. Walang direktang balita tungkol sa yung pagbabawal ng plastic o yung ordinansa na yan na pinatutupad. Bagamat may mga katabing bayan tulad ng Kalasyaw na nagpapatupad ng mahigpit na pagbabawal ng paggamit ng plastic at styrofoam, ang lungsod ng Dagupan ay hanggang papel lamang. Ang ordinansa ay o yung 1929-2000 ay nakatuod sa tamang pamamahala ng basura upang mabawasan at maiwasan ang pagbara sa yung mga estero, mga kanal na sanhi ng pagbaha sa mga pangunahing lansangan hindi yata napapatupad. Lack of political will ang tawag yan. Yung namumuno ng lungsod ng Dagupan. Walang kakayahan na magpatupad ng batas. Batay sa ordinansa, dapat may proper segregation na ihiwalay ang basura sa 3 kategorya bago kolektahin. Ang sinasabi mo, Kapaborito Errol, ay ang recyclable waste material, yung ibukod ang plastic, buti at karton na pwedeng pakinabangan. Yung residual waste, ito ay ang mga sanitary napkin, mga disposable diapers, di ba? Kabilang dyan ang special waste tulad ng yung mga pintura, mga baterya, yung appliances, yung ito naman yung sa may mga hazardous sa mga establishments. Meron tayong mga hospital dito, yung kanilang mga waste materials nakaseparate din yan, nakasegregate din. Sa ibang lugar, mahigpit nilang pinapatpad ang no segregation, no collection policy. Ang patakaran ito ay nipapatupad sa ibang bayan, ngunit dito sa Dagupan, hindi nila kayang ipatupad. Iba ang ordinansa sa mga kalapit na bayan. Tulad ng Kalasyaw na nagpapatupad ng direktang pagbabawal sa paggamit ng mga plastic o styro sa lahat ng pamilihan. Di ba nung mga nakaraang taon ay matagal nilang yung impormasyon ay sinabi ng mas maaga hanggang sa binantayan nila yung palengke na nagmumulta yung mga makikitang naglalagay ng kanilang plastic sa kanilang yung mga mamimili. Kargada plastic. Pero depende no singano karne tan sira atan special irara. Yung single plastic yung sinasabi mo. Single use ng plastic. Ang ordinansa na yan inihayin yan ni dating Liga President Engineer Carlito Dion Kalasyaw sa Kalasyaw upang mabawasan ang basura at maiwasan ang pagbaha. Diba? Kung nagagawa ng bayan ng Kalasyaw, bakit hindi magawa dito sa lungsod? Parehas naman, meron din namang ordinansa. Lack of political will nga. Kung may political will, ang namumuno ng lungsod ng Dagupan, matagal nang ipatupad ang naturang batas na yan. Maganda naman, walang sagabal. Kilan analo, walang sagabal pa rin ang sinasabi nyo. Sa Kalasyaw, mahigpit nilang tinututukan yung pagmamonitor, yung
anti-plastic ordinance sa lahat ng pamilihan at meron din silang mga ipinorward na mga memo sa lahat ng mga establishments. Yung information dissemination. Ang plastic materials ay sanhi ng pagbara ng ilang drainage kasi sa mga canals. Kaya't dapat ipagbawal yung plastic na yan dito sa lungsod, di ba? Gumagamit sila ng ng mga eco bag o yung iba may dala ng mga lalagyan. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Sa Kalasyaw. Dahil may political will ang mga namumuna sa bayan ng Kalasyaw Kaya napapatupad ng tama yung may kailang mga batas. may mga penalty. Sino mga lumalabag? Yung alam natin, mayroong mga first offense, second offense, third offense, mayroong community service at iba-iba pa na mga mga parusa. Sa mga business establishment na hindi sumunod sa batas, magmulta rin. At mahirap sigurong mag-renew. Hindi sila makakapag-renew kung sila'y lumabag sa batas. Malaki ang bawas na basura sa Kalasyaw mula nung ipatupad nila yung zero plastic at saka yung mga styro na ipagbawal. Kung hindi ako nagkamali, ang Kalasyaw ay noong mga nakaraang taon kumukulikta sila ng 5 hanggang 6 na tonelada ng residual waste bawat linggo mula sa mga barabarangays. Yung pinatupad naman na single use nabawasan ng ilang tonelada din. Yung mga basura na tinatapon dyan sa MRF. Sa may material recovery facilities. Dahil sumusunod sila. Sumusunod ang bayan ng Kalasyaw sa Republic Act 9003. Otherwise known as Ecological Solid Waste Management Act of 2002. Kung may mga pagkakaisa ang isang LGU, madaling maipatupad ang programa. Na ang siguradong makikinabang ay ang taong bayan. Malaking malaki yung kinakarap na problema pagdating sa basura kasi sa ibang mga bayan kaya yung single plastic na isa sa mga yung pinapatupad ng ibang bayan, yun yung paggamit ng isang bisis lang na paggamit sa plastic. Pero dito sa Dagupan wala yata yan di ba? Wanay report ken pimaway nan ibubunag iraya sa bansang Pilipinas manaya. At si katutay sa sangkabalagan na kontribusyon at polusyon na plastic dyan sa dayat. Bilang tugon, maraming lokal na pamalaan ang nagpapatupad ng sarili ng ordinansa, ngunit sa lungsod ng Dagupan, tila yata walang pakialam sa kalikasan. Ang layunin ng batas ay upang maprotektahan ang kalikasan at kalusugan ng publiko. Siyempre. Bagamat marami ng batas at ordinansa, ang malaking hamon ay ang tamang pagpapatupad at disiplina ng mga mamamayan. Kailangan ng mas mahigpit na pagpapatupad. Kakibat ng, siyempre, yung edukasyon. Sa komunidad, paano mo na kumbinsiyan nila. Pero bayaglaya yakin problema. Problema. At siyempre, talagang wala political will, ibabagam na niman, magangano ya. Upang makamit ang tunay na zero waste ay dapat hikayatin ang mga negosyante, mga business establishment na gumamit ng alternatibong yung packaging at maging bahagi ng solusyon ang mayan, di ba? Ang pagkakaroon ng malinis na kapaligiran ay responsibilidad ng bawat isa. Dito po sa atin. Hindi ito simpleng pangarap, kundi isang tungkulin sa ating bansa sa susunod na mga henerasyon. Kaya
gisingin natin ang mga natutulog na opisyal dito sa lungsod na Dagupan. Na gisingin natin yung mga ordinansa na pinatulog ng Yun, dapat gising. Tama yan, gisingin natin. gisingin natin yung mga ordinansa na ginawa ng lungsod ng Dagupan. Hoy! Umaga na. Nakilamot ka. Gisingin natin yung mga ordinansa. Paano ba magising yung tao? Ha? Hoy! Oo, po, rarami aron. Bangunan din. Bangun ka pala tan. Saan nasipaon? May babangunan din ng anak. Sige. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin ang iba pang mga isyo. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan da iya at malet, no problem. Construction flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez,
Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuwasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terrio Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nick Sundakal. Hoy, good morning pala kay pare Rodel Sariaga. Ayan, dyan sa may bunuan ito. Good morning po, Rodel Sariaga. Dyan sa may bunuan. Binlok ba? Yung residente niya. Malapit doon sa may LTO Bunuan kasi tatlo yan. Malapit sa LTO Bunuan Gaset, Bunuan Binlok, Bunuan Bukig. Pero hindi yung barangay yung Tundaligan na. hindi. Kasi hindi yung po. iba ang barangay tanay, Yung Tundaligan sakop ng Gaset, barangay Bunuan Gaset. Gaset. Pero yung LTO ay sakop na ng Binlok, di ba? Binlok yun. Malapit doon yung bahay ni Yung R1MC, Binlok na rin. Binlok. Yung annex. Ayan. Si Abilis Nel, ayan, magandang umaga. Si Josie Kinis, ayan, magandang umaga. Maribek Rivera Balason, ayan, magandang umaga po sa inyo. At sa lahat ng mga taga-subaybay natin dito sa ating palatuntunan, magandang umaga. Ayan, okay. Basahin natin itong mga reaction din dito. 0918-4730. Mga idol, totoo sinabi nyo na lack of political will kaya hindi na ipapatupad ng tama ang batas sa Dagupan. 0981-5729. Mga sirs, matagal na kasi ang ordinansa kaya expired na, sabi niya. May expired ba? May expire bang ordinance? Loko kimo daw. Ikaw naman Ikaw ba yung baga na yung pa sa dati ordinansa? Kaya rin Wala- taon, kaya rin 5 taon, ang kapulaya. Wala expiration to siya rin, ha? Loko raya. 0943-5286. Mga idol, kung zero plastic sa Dagupan City, login negosyo ni Mayor, sabi niya. Bakit Kasi siyempre, pag zero plastic, lahat yan magpapatupad ng wala talagang Plastic. Ida ulo da, ramay sa una-unaan ditan palengke, ditan sa mall, establishments. Wala lari man papatupad at satan. Iya agara mangiter ng plastic, antay yung may paper bag. Eco bag kanto. Eco bag. Dito dati hindi tanong kalasyaw, di ba? Talagang malot So panagbantay dahitan talagang kinda may political will ditan. Kanyan strictly implementation aratan niya abitlaran batas aratan niya ordinansa dita balay na kalasyaw. 098627 okay. 09862736 hindi naman siya takot. Sabi niya takot magpatupad ng batas. Hindi itong si Mayor dito. Kasi daw bawas boto sa eleksyon kaya Hindi, takot. Mas dako sumanlikat no untan. Oo. Bawal so plastic. Pag yung malay pipila rarami politikong plastic. Alam mo may naalala mo si dating Kapitan Carlito diyon. Nung una niyang pinatupad yung batas diyan sa Barangay Wood. Yung ecological waste management, yung segregation, no segregation, no collection. So nung naalala ko nung una talagang may mga nagalit. Agda kolektahan so basura no pa nagko-kolekta lahat. No nanlalaok
Sorry. Oh, agtualaan na ken kapitan ta unto ken tutumbukan ng kapitan era may Si ken Mabi may malukulta. point yakin, si Mabi may point ya, si Kapitan at Mimilan man kukulikta. Correct. Isa na nang to may ken may mismo na ken basura no. Aga akasegregate. Oh, tilak to di mada sa may ken making karyan ang Point to abog. di makinsular. Kuwat ang ganog yak lay butusan no sabi eleksyon kanto. Ang ganog yak lay polya kapitan kanto. Antay kini, antay bungatutan na sagput to, di kada eleksyon ang gapi kalaban to. Dante, wali kalaban to natalo. I-realize daya duga man ay may kanunutan to yan ng Kapitan Carlito Dion. Antam na wala ni may kini, wala ni may sakuya min in uniform eh. Yan, mamapasok. Di ba? May agda kinulik na basura to. Mapasok. Hindi si akaputekan to, si Kapitan. Si Kapitan, si Kwanto. Antiganaw to lang Hindi rin naman nagpasindak si Kapitan dahil ginagawa niya lang naman yung trabaho. Correct. Antiganaw, agaway. Di may min in uniform, di sikat ng kalkal. May kumbaga, walay kintulay nga, walay... may community service. Community service siya. Community service. Men in uniform ita na. Laylanti may kinay. Ordinansa may papatupad ng kapitan. Insan na may manag-aral na agaw tutumbok. Si kati agati mumbok. Dante. Kanyan, believe ka ditan, ada kininsaman si Kapitan Carlito Dion. Talagan na may imposposo to so satay pang-implementa na satay aratay batas. Antamba si Kapitan Carlito Dion, kini si katutay kini awardee at Malacanang ninsaman eh. Di ba? Amay nationwide. Amay walay political will to. Di ba? Amay recognize na sarara may national agency. Si nga dinar si Karaso inawardan. Correct. Di mada Malacanang itan, nationwide itan. Presidente mismo so nan awarded si kato. Kanyan na aliwang basta-basta mat si dating Kapitan Carlito Dion. Kanyan na no atang kumunot na aligmat na sara may barabarangays at ginawa na dating Kapitan Carlito Dion. Di marakop kumamot so sa atay pangisigregate na saratay basura. Kini. Kanya ginawa to dalata na linglingwanan legacy. Legacy Malat sa mas maraka pa legacy no intilak mo untan dapat anggad kapigan unuren. Na may batas talagan kumbaga well implemented. Wala ni may kintutan, wala may libro to na may political will kanto. Ganyan. Amakin man may libro to may Republic Act 9003. Saan kinargaan to sa sekreto to ya ordinansa kanto political will. Atan may ibabaga to na. Ganyan kinlantin na si Katoso nagmaliw ya Liga President de Calasiao. Siyempre Vice President Malanti na Liga ng Saman nanaloy datin late Mayor Mamiling Karamat Mayor si Katos Makto Liga President kanyan ginawa tumot so sa atin niya ordinansa may ordinansa zero plastic bawal ang plastic at styrofoam diyan sa bayan ng Calasiao. Kanya na ningning yun natin may laon yun establishment ng Calasiao. Agira mga usar na sa tayo plastic may paper bag so gagamitin da. Kasi man multa wala multa. Wala penalty. Ayan, Mga idol, maganda sana na may patupad ang ng dagupan ang zero plastic upang mabawasan ang basura mula Totoo naman yan. Nabawasan. Siyempre, may ibabanta ka plastic. Correct. No, imbawal dalatan. Di nabawasan. Di ba? Di ba? Talagang mababawasan yan. Makainaway kin. MRF. May binawasan na dagupan Ito Binawasan na rami kalaban. Saksakoy sa tilak. Ayan, Kanyan na nularatan yung ordinansa. Kung mayroon niyang mga ordinansa na ginawa ng konsiho,
At Alingon ang dalatan ni inaproban ordinansa. nyo, Baka alingon ang dalatan ni ordinansa, bangunan da, total, ang babangil mo sa nanunutan dararatay, walad sanggon niyang panlungsod, ay kin, may resolution, wala ni may sa kaya resolution at kin, may signal, may antena, ni kanunutan nyo tan, mas importante tan na, kin batas atay kin, atay plastic na sa atay kin, ratay aromya kakanunutan nyo ditan. Kanyan na king kumun, liingan nyo rata nyo ordinansa. At syudad na dagupan. Huwag nyo namang patulugin yung mga ginawa ninyong ordinansa. Batas po yan na dapat na ipatupad ng tama. Hindi lang kabutihan ng iisa yan. Hindi lang kabutihan ng gumawa ng ordinansa na yan. Kundi yan po ay pangkalahatan yan. Kasi kung wala yung plastic sa dugupan, mga basurang plastic, mababawasan ang basura na itinatapon natin. At isa pa dyan, hindi magkakaroon ng pagbara sa mga kanals. At hindi sanhin ng pagbaha kung walang plastic. Nanunutan ko alay nga ni May Kenan first time nan datin Mayor Leopoldo Batawil at Lingayen. Nan wala ra may volunteer. Nanlilinis at sara may kanal. Antoy nakalda, di ba? Puro plastic. Sara may kanal. Kanyan, kinsirim, barado. Kanyan din saman, nadudalap sa poblasyon area at Lingayen, dilapod, aga makadaloy so ara may danom. Kanyan, imirong itan si Mayor Batawil at wala raman so nambulin termalante manlinis nilulukasan datan so aramay kay kanakanal sinalada puro aramay plastic. Diba kinira nan deklaging ira? Ni puro plastic, puro plastic basura plastic sokin. Lante. Kanya na kinsirin atan su coast na satay pandedilap kada arumiran lugar. Yan po yung sanhin ng pagbaha sa ilang bahagi, ilang mga lansangan dahil nga barado yung kanal dahil doon yung mga plastic na basura. Kailangan ng disiplina ng bawat mamamayan para maprotektahan natin ang inang kalikasan. Ang importante itan, kailangan latan kasi siyempre ay climate change. Correct. Diba? Nagpapalit-palit na ng klima ng panahon. Enero, ang butil. Kaya nga October, November, December. Pag lumabig ng buwan ng October, kun na, malamig na yan, December na. May labayarber. Pero ngayon, baliktad January, malamig ang panahon. Lalo dito sa aming kinaroroonan. Para kang nasa Baguio rin, Thank you, Manager Joey Baby. Mayra Miriti Lapid, ayan, magandang umaga sa inyo. At good morning din sa mga masugid nating mga taga-subaybay, mga nanditong kwan. Oy, si Caramel de la Cruz. Ng San Carlos City, magandang umaga. Yung kanyang mga natutulungan talagang kinwet. Agdanalingwanan. Sa salamat damat. Agdanalingwanan itan. Si kondalanti at ang gano aliwan politiko si Caramel de la Cruz.
No, si karet imaasingar agara na pabaengan. Correct. Talagang na Ken amay Sipon la kasi ng saman la. Oh, nasama la talong tutulong latan eh. Kanya nabilib ka sa atan si Caramel de la Cruz na San Carlos City. Alice Muñoz ng San Carlos, ayan. O si pare Alfredo Banicod. Magandang umaga sa inyo. DC de la Cruz. Kanayon siguro yan nan Caramel de la Cruz. Pero madakala de la Cruz mo. Hindi, marami de la Cruz. Oh, marami. Pero taga San Carlos siya si DC de la Cruz. Dito na Aguilar, ramay kabalayan kuntan dakalakin de la Cruz. On. Amelita Resuelio. Oy, good morning din kay punong barangay Avelino Islamic Navarro. Aha. Dito barangay Isla. Barangay Isla. Hindi talagang palayo to Islamic. Yun na saman si dating mayor, tawag din siya to Islamic. Dating Mayor Jolly. Dating mayor Jolly Roselio. Kasi palayo to yung Islamic eh. Kanyan kaya pangaran na Islamic kanda. Taga Isla lang, barangay Isla. Si kati kapitan natan. Kasi ito kapitan. Pero bayagla mong kapitan tanawa? Nayari? Bayagla mo ng kapitan? Si Bab, good morning. Bab 25. Dito barangay Kintong. Ayan, good morning. Ay si Kapitan Paterno Resuelio. Dito na barangay Balaya. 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 Tatay ng kinta na si Patrick Patrick Resuelio. Ayan, barangay Balaya. Helen Ibasan Labarias na Bimali, good morning. Si dating Liga President Mat, Nanding Estabilio, magandang umaga. At ganoon din si Liga President Boyet Magat. Ayan, San Carlos City, magandang umaga. Magina Corda, bless morning idol, kwanto jay. Esther Ramos na barangay Mangkop, magandang umaga. At ganoon din kay Joby Riolalas ng San Quintin, magandang umaga. Si Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng barangay Bunlag, Calasiao. Maki Mapalakapak, Soriano, na Mapandan. Good morning. Barangay Jimenez, ayan. Si Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, good morning. At ganoon din si Sir Jeffrel, si Dr. Felix Domicilio, tan si Darwin, good morning. Madam Sheila Pinoliar, good morning din. At si Councilor Freddy Pinoliar. Teresita Biala na Calasiao, good morning. Juna Gabis, good morning. So, dumarang yung tantad kala siya. Dakala dudingol ditan. Tan so sabay ba the Facebook Live. Jessica Bulataw, kanayo mo siguro ya. Si Emily Alibatiki, ayan, good morning. Good morning mo, Tadkinan Don Ramon Bautista Senior. Ayan, dating kintan, Vice Mayor, dating board member mo, si Don Ramon Bautista. Si Kian Manaya, Centennial Medical Center Chief. Dr. Roland Joseph Mejia na Region 1 Medical Center. Good morning. Susana Bungar Bustamante, good morning. Merlita Abilia. Sino pa? Kapitan Saldi Bahuson na barangay Makabito, Calasiao, good morning. Tansaray Amenya barangay official. Si Kagawad Pio Hilumen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dominador Episcope Son to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman. Mabawa-bawag so ngarantoy Alvin de Vera de Guzman.
Miraculous natin, di ba? Brun, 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 brun. Basura nyo. Ang tinapandar, brun. Mandar lang may truck. Ha? Pandar tan, manggarong si kapitan niya. Man-drive. Rante. Di ba, bahala siya, klay man-drive ka, anong kapitan? Impili mo si kay man-drive. Atoy, di mirik ang pagday na karasada. Alvin Sige. Si Madam Anita Rolosta, na BHW, Amindare BHW, na Barangay Makabito, good morning. Dan Barangay Tanods, good morning. Alas 6:55 na kabuwasan. Mamaya po ay aming tatalakayin din dahil ang sabi ni Senado, Senado. Oh, tama. Si Senate President Soto, kung sakaling may ihain na impeachment complaint laban kay Presidente Marcos at Vice President Sara Duterte sa Senado, mabilis daw ang aksyon ng Senado. Totoo kaya yan? Yan po'y ating tatalakayin, makalipas lamang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s, hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Carapan. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karapan, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasion. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Talurang katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed.
Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 7:01 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabigya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mac Terion Lingkora, Team Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nick Sundakal. Oy, good morning kay Milba Navat. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Meron yung balita na mabilis daw ang aksyon ng Senado kung sakaling ay maghain ng impeachment complaint laban kina Presidente Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Yung sinasabi ni Senate President si Tito Soto III. Ayan, na kung sakaling maghain ng impeachment complaint, agad nilang actionan. Oo, ginamit talaga naman ginamit ni Soto ang salitang forthwith. Ang ibig sabihin, agad-agad o walang pagkaalantala, walang pagkaalantala. Yun ang sinabi. Hindi maantala, walang antala. Walang antala. Ayan, Sinabi ni Tito Soto, si Senador, na naging issue ang kahulugan ng 19 Congress nang hindi kaagad talakayin ng Senado ang unang impeachment laban kay BP Sara. Ang impeachment complaint laban kay BP Sara Duterte ay inihain ng mga grupo ng bagong alyansang Makabayan na inihain noong nung Enero 2025. Isang taon na. 2025 yan. 2025. Dahil sa akusasyon ng pagtataksil sa tiwala ng publiko at ng mamamayang Pilipino dahil sa paggamit ng mga confidential funds. Na-dismiss ang unang impeachment laban kay BP Sara dahil diniklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment laban kay BP Sara Duterte. Dahil sa paglabag ng 1-year ban, yung 1-year bar law at hindi pagsunod sa proseso. Yun daw Kaya may magpapile uli. Oho. Ang balita natin ng impeachment complaint
ang grupo ng Bagong Alyansang Makabayan. Oo. Dahil tapos na yung isang taon. Oo, yan ang sinasabi ng grupong Bagong Alyansa Makabayan dahil tapos na ang 1-year ban, pwede na naman silang maghain ng impeachment complaint laban kay BP Sara Duterte. Kabilang sa mga grounds daw yung yung panibagong impeachment yung complaint ay by trial of public trust at hindi tamang paggastos ng confidential funds. Di ba ito rin yun, di ba? Yung noon. Yung betrayal of public trust, yung kumbaga yung tiwala sa taong bayan, yung pagtataksil sa tiwala ng taong bayan. Exactly, Betrayal. dahil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds sa Office of the Vice President Yan yung isang kinu-question nila diyan di ba? Sinasabi nga nila dapat karapatan ng taong bayan. Na mabigyan ng full access sa official records at liquidation ng confidential funds. Tika. Confidential nga Paano mabigyan ng full access ng official records? Oo nga Hindi tanggalin nyo na lang yung confidential. Para hindi na confidential. Funds na lang. Funds. Diba? Kung pakikinggan mo ang mga nakaupong opisyal ng gobyerno, lalo na sa yung mga tagapagtanggol nila, akalain mo hindi aandar ang gobyerno kung walang confidential funds di ba? Sinabi ni Albay Representative Edsel Lagman na mabubuhay ang Pilipinas nang walang confidential funds. Pero ang sagot naman ni BP Sara, yung sinabi niya noon we can live without you. We can live without kanta pala yun. We can live without confidential funds. Ayan. Yun ang sinabi niya. Meron pala yung words na yan ni BP Sara, bakit gumamit pa siya ng confidential funds? Di ba? Yun talo yung pinagpipistahan ng mga kini-question yung 600 million mahigit. Di ba na confidential funds, pera pa yung mga issue na dinidikit sa corruption sa DepEd. Sa kanya. Nung siya ay DepEd secretary. Kaya't tignan natin kung iyan ba ay uusad yung naturang ihain na naman na another yung impeachment complaint laban kay BP Sara. Tingnan natin kung yung mga akusasyon ba laban kay Vice President ay may mga mabibigat na ebidensya na siya nga ay nagkamal o naglustay ng pera mula sa gobyerno. Siyempre may due process na tinatawag. Due process. Tignan natin. Depende yan mamaya sa ipipresent nila na mga ebidensya na nagpapatunay na siya ay gumamit ng pundo. Sabi naman ng mga nagmamahal sa mga Duterte, mga supporter, kaya ginaganyan daw si Sara, hindi nila kaya sa 2028. Eleksyon? Yung maaga, yung politika. Kaya pinapabagsak yung kanyang pinapabagsak siya para sa ganun ay hindi siya makatakbo sa yung kanyang kandidatura bumagsak din, parang ganun ba? Parang ganun kaya kasi si BP Sara yan talaga yung yung ipagpalagay natin contender sa pinagka presidente sa 2028 dito sa mga Duterte group. Sino naman kaya ang igugulong ng administration, di ba? So ano na yan Dalawa taon na lang, kaya 2 taon. Ngayon, kaya pormahan na yan. Kaya ngayon, kung sakasakali man na yung impeachment complaint laban kay BP Sara ay magporso yan, ngayon
mapatunayan na siya ay nagkasala, di kwan na, mawawala na yung lakas ng Duterte sa 2028. O sino kaya ang gugugurm nila dyan? O, di ba? Yan ang isang... Magugurm sila, tapos si BP Sara tatrabahuhin para ma-impeach. Kaya nga eh. Kaya yun ang kwan dyan, isa. Iniisa-isa na yung grupo ng Duterte. Ay, kumusta si Senador Bato? Bato pa rin. Bato pa rin, nagtatago pa. Nagtatago pa rin. Akala ko dating men in uniform, yung mga dating men in uniform hindi nagtatago. 'Di ba? Hindi nagtatago mga yan. Baka nakabakasyon lang. Nakabakasyon. Ang haba ng bakasyon niya. Wala ang pake. Gusto niya nga magbakasyon. Teka, sa Senado, sa Senado pwede ba yan? Ilang consecutive weeks na Wala yan. 6 na buwan. O kaya may pupunta sa Senado na tauhan niya para magpa-pirma present. O pipirma siya present. Hindi dapat yung presensya niya. Kaya nga sinabing present eh. Yung kanyang presensya ang kailangan. Teka. Wala siya doon, ibig sabihin absent. Hindi siya present. Sino ba yung nagsabi na yung kaso ni yung kalagayan ni Senador Bato na hindi pumapasok sa Senado kahalintulad ni dating sekretary ng DOJ at ngayon ay party list Congressman Leila de Lima. Anong siya nakulong din. Meron yung nagsabi din ganyan, di ba? Na parang parehas sila na wala sa Senado. Ang paglilinaw naman nitong Congresswoman, party list Congresswoman Leila de Lima, nakulong ako nasa kulungan ako. Kahit na nasa kulungan ako nagtatrabaho ako. Di ba? Gumagawa ko ng batas at yung ginawa kong panukalang batas, naging batas na ngayon eh. Yun ang sinasabi niya eh. Di ba? Kahit ako'y nakakulong. Kahit ako'y nakakulong. Nag-apply ako ng paraan para makasali sa Zoom. Zoom session. Pandemic. Kaya, hindi ako pinayagan. Hindi ako pinayagan. Di ba? Yun ang kanya eh. Di ba? Si Senador Bato, mayroon bang during absent sa Senado mayroon din ganyan na hakbang. Nag-effort din siya na wala ako diyan, pwede akong mag-Zoom. Makisali sa session. Di ba? Wala eh. Talagang hindi mo alam kung nasaan eh. Nowhere to be found. Si Senador Bato. Akala ko matigas eh. Akala ko tigasin eh. Nanambutan. Hindi na alam kung ano yung kanyang mga diskite, mga plano. Ang tanong dyan, kung nag-file ng kanyang leave of absence, ilang buwan kaya yan? At ano yung rason? Sila lang nakakaalam. Yan na sana ang dapat nating malaman dyan. Kasi tayo ang nagpapasahod sa kanila, tayo mga taxpayers, dapat nating malaman din kung ano po yung kanilang i-file na leave of absence dyan sa Senado at ano yung rason. Dapat natin malaman dyan. Kung walang rason, hindi kaya pwedeng ideklarang awol din yan. Siyempre, dito Senate, unaksyon ditan. Wala niya may grace period tumatiyakin. Sarag to ni unabsin niya hanggad pigaran simba, pigaran bulan, kantora. Kaya ito na nga pumuan ni Sukyan. Wala pa namang baka naman aksyon. Pero hinahanap na siya ni Trillanes. Si Trillanes ang nahanap. Bakit aresto ni Trillanes? Arestuan ba ni Trillanes? Hindi, hinahanap. Karapatan niya rin maghanap. Sinabi mo nga, taong bayan eh. Kaya karapatan niya rin hanapin. Pag hindi daw umattend sa SONA, kailan ba yung SONA? Medyo matagal-tagal pa. Next year. Ngayon, SONA, siya na daw ang mismo magpapile, magre-reklamo.
Kaya kung nasaan ka man na Senador Bato de la Rosa, hinahanap pa ni Trillanes. Oy, alas 7:14. Ito, meron lang akong tanong sa mga taga-Labrador. Ano yan? Mga taga-bayan ng Labrador, ano? Kasi may lumabas na litrato tungkol litrato at sa may ewan ko lang kung ito ba ay yung opisyal na Facebook nitong si Mayor Noel N. Uson ng bayan ng Labrador. Okay. Ha? Anong sabi? Siyempre, pag sinabi mong Mayor Noel Uson, Labrador tan, di ba? Tama. Oo, may lumabas na litrato. Kasama niya yung congressman. Ngayon. Ng 2nd District. Ewan ko kung pati konsihali si Raraya ay may ngiri da ang kakabalag ay unabot at layag. Malapod kinan Mayor Uson. Yeah. Galing kay kasama baka naman may tinatawanan lang. Hindi, nakangiti sila eh. Nakangiti. May nginingiti kasama yan. yung congressman. Ang caption ng post nito si Mayor Noel Uson, enerhiya ng pag-asa. Kung enerhiya ng pag-asa, ibig sabihin yan, nuclear power plant. Second to ay nagkaisa ang lahat ng municipal officials. Aray dumarangal tayong taga-Labrador. Okay, mga taga-Labrador. Nang nangyuya, wala Facebook page ng Mayor Noel Uson. Malikalikot. Si Karakuno ng kakasakay. Sa pagsusuporta ng posibleng pagpapatayo ng nuclear power plant. Diyan sa Labrador. Diyan sa bayan ng Labrador. Yan. Ikaw naman, congressman yung lumapit sa iyo. Siyempre, makiisa ka rin. Pero, ang chairman ng nuclear energy pala itong si Congressman Kuwangko. Doon sa Congress. Kasi ito yung caption eh. Hindi lang ipinapakita ng buong suporta ng mga opisyalis kay Congressman Mark bilang chairman ng nuclear energy ng Pilipinas, kundi sa ating pambansang pamahalaan din. Sa pagkakaisa, may malinaw na direksyon ang kaunlaran. Yung mga antulan grupo may ken, dagabay so ken nuclear ditan. Kaya nga, ang kon dyan, okay, nandyan na tayo sa yung kaunlaran. Dahil makatipid tayo daw sa kuryente, nandyan na tayo. Pero tingnan natin kung ano po ang dyan, yung maidudulot na negatibo mamaya sa ating lipunan, yung naturang nuclear na yan. Saan pupunta yung waste material na galing po sa nuclear power plant? Diba? Ang nuclear power plant, siyempre meron ano yan. Waste materials. Waste material. Saan pupunta? Sa dagat? Sa dagat na pinangingisdaan? O sa may ano bang tawag dito? Taniman ng palay. Sa may palayan. Agricultural land. Yan. Dalawa lang yan. Ang pagtatapunan yan. Yan ang dyan. Ngayon, kung alin ang pipiliin nyo, buhay ba ng tao o nuclear ba na makakatipid kayo? Yan na, dalawa lang yan. Tingnan nyo na lang yung nangyari dyan sa Fukushima, Japan. Noon, di ba? Lumindol, anong nangyari? Kaya't yan lang ang masabi namin yan. Hindi kaya... Hindi, ang kaya ko to nabasa, nakita, kaya nga ang tanong natin, kung ano ang masasabi ng mga taga-Labrador at kalapit bayan. Kasi noong January 4, noong January 4 ay may mga grupo, mga residente, nag-motorcade sila dyan na ayaw nila sa nuclear power plant dyan sa bayan ng Labrador. January 4 yan. Anong petsa ngayon? 14. So 10 days ago. Tama, 10 days. 10 days. Ngayon, 10 days ago, merong ganito. Tapos makikita sa Facebook page mismo nitong si Mayor Uson na sumusuporta siya
sa pagpapatayo ng nuclear power plant. Nakangiti kasama sa litrato yung congressman na gusto ang nuclear. Oh. Kayong taga-Labrador. Ano po ang masasabi nyo mga taga-Labrador? Ito, Labrador pa lang ang pinag-uusapan natin dito. Paano pag yung mga taga-ibang taga-ibang bayan na? Tama ba na magpapatayo sila ng nuclear dyan? O ayaw nyo ang nuclear power plant? Tama ba yung mga ibinoto nyo na mga opisyal na gusto ang nuclear power plant? Diba? Ano ang ito, wala tayong dito wala tayong kinakampihan dito. Ang tanong lang namin dito, kung ano ang masasabi nyo sa isang post nitong si Mayor Noel Uson na lahat na daw ng mga opisyalis ng inyong bayan sumasang-ayon at sila ay nakangiti. Kayo mga taga-Labrador. I-search nyo po yung Facebook page nitong ang nakalagay kung siya ito papaano pag poster din 'di ba? Papaano pag ginaya lang pala. Yung Facebook ni Mayor at sinisiraan lang pala. Tingnan natin. 'Di ba? Pero anong masasabi nyo? I-search nyo Mayor Noel N. Uson. Ayan. Lahat sila ay nakangiti. Akin, Okay. counselor ni Isaac yan, may kukontrata. Ewan ko kung counselor siya ngayon. I-search ko. Sige. At kaiba na nakaimis. Susana Bungar Bustamante. Ayan, magandang umaga sa inyo. Armando Capitli. This is about public service, not public sympathy, sabi niya. Leo Santos, it's a wake up call. Salvador Kawili, sana lumabas ang katotohanan. Nico Elizalde, nothing wrong with a fair trial, sabi niya. Florentina Mejia, harapin ang proseso ng buong tapang. Giovanni Ordonez, let the truth come out sa trial. Imelda de la Piña. Joke yan to. Hindi na yan. Yung mga opisyalis dyan, ito banggitin yung mga opisyalis, kung ito ba ay siguro bago ito kasi Noel Uson na yung mayor Vice Mayor Melchora Yaneza. Sangguniang Bayan members. Councilor siya. George Binoya, yun yung yun yung andun din siya, nakangiti rin Joseph Manawis, Georgie Benigno Aquino, Alexander Estrada. Benigno Aquino, patay na yan Benigno Aquino, Jojit Benigno Aquino. Ay! Ikaw naman. Ikaw ako. Ate, naalala ko lang Wala Joji. Wala Joji. Hindi ko narinig Benigno Aquino, iba yun. Kasi Benigno Aquino, nabigla ko Alexander Estrada, George Hilaroni, Halyorina. Ayan. Irene Bobis. Juan Pansoy Jr., Daisy Arenas Nabua. Yan yung mga yan yung mga elected officials. Pero yung nasa litrato, hindi ko alam kung sila ito. Bilangin ko nga. Mayor, Wajay. Walang opposition dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasama ang Vice Mayor. 4, 5. Kasi 8 ang konsyal. 4, 6. Hindi, Mayor. Vice Mayor. Hindi ko alam yung mukha ng Vice Mayor dito. So, okay ba? Basta nandyan sila, nakangiti. At masaya sila siguro dahil magkakaroon ng nuclear power plant. Tingnan natin kung ano po ang magiging epekto nito sa bayan ng Labrador at buong lalawigan ng Pangasinan. Lisa Sim, magandang umaga. Pwede ba tayo mag-exercise sa engineer? Take it away.
Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike Season. Councilor Joe Pilorisco. Liga President, good morning. Si Jose Paris Jr., Ayan. good morning. Si former Councilor Gerald Apicial. Si former Liga President Carlito Diu. Long hair. Si Joel Calbu. Ayan. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, magandang umaga. Vice Mayor Germaminta, 3 points. Yung nga basketball mo tayo. Tami luto lang. Wik. Sige. Si Vice Mayor Atty. Johnny Cabrera at Councilor Chini Rosa Flores, magandang umaga. Number 1 Councilor, Chini Ayan. Rose Flores. Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag, magandang umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumiglat at sa gabi maikatulog na magising at mag-jogging-jogging sa plaza. Diyan sa may Mapandan, Aha. yung kanilang Pandan Festival, malapit-lapit Ayun na. ang inaabangan eh. Oo. Kaya mag-alala, magbibigay po kami ng update. Ayan. Dito kung ano man yung mga magiging programa. Aha. Yung mga kaklase ko dyan sa Dasol Central School, batch sa 82, magandang umaga. At ganon din sa Don Marcelo Jimenez Memorial High School noon. Magandang umaga nung high school ako. Batch 86. Hayaan nyo. Pag dalawa yung aking katawan, hatiin ko. Akin sabay si rin. Kaliwan sabay, di nakakarmos sa akin. Kailangan ka lang mambabaraan talaga ng mugabay. Wala. Wala rin dalawang katawan hatiin. Dalawang katawan hatiin. Ang gaputan. Na talagang gabay mo. Taliwang pariya si agaw, unla ka. Sige. Siyempre, abayag mo na nag-arang ng iratan. Abayag mo na nag-arang ng. Nananindak. Kayo dumamay makapananang ng personal. At sa tayo, Facebook. Alumni. Kapigan. Coming. Kapigan. February 7. Dasol Central School. Elementary tan. Kami high school mo eh. Don Marcelo Jimenez Memorial High School. Kapigan. February 14. Babagasi ka. Aliwan sabay. Alaranan nyo Dennis Marisita nung samput. Unamut. Yasi bato. Mga wikunik yun. Mawit na. Dakala istorya. Dakala balita. Dakala balita. Sige. Wala po tayong oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na si Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Nick na ay Baday. Dito lamang si DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.